If you want to be the best, Train hard. train hard. Bigay mo lahat. Give your all. Ha? Pero nakita nyo yung training ko. I'm giving my all. Hindi lang kasi to para sa akin eh. Para sa buong Manila boys to. Sa buong Luzon. Ako ang hari dito. Dapat ako ang magsimbolong malakas. Ha? Kita nyo ba yung ganon? Diba? Malutong. Kaya abang-abangan nyo lang to ngayon ha. Sa next event namin yan makagago. Sabihin mo sa bata mong Bisaya, aabangan nila to. Kamusta mga idol? Here we go again, Mark Anthony TV. Please like and subscribe. Ang nakakatakot na right uppercut ni Jermel Labrador aka Haring Bangis. Nagsimula nang mag-ensayo ang Capital Titi kung tinagurian. Dahil sa palapit na The Barrel of YouTuber ay mas pag-uusayan pa nga ang pagyayabang at mas gagalingan pa nga nito ang pag-iensayo para sa panibagong talo na matatanggap ni Jermel Labrador. Mainit na pinag-iingat ni Jermel Labrador ang kanyang mga kalaban sa papalapit na The Barrel of YouTuber at dapat daw nitong bantayan ang kanyang right uppercut dahil kapag nakaligtaan nga nito sandali at matamaan ka ng kanyang rumaragasang uppercut ay siguradong babasagin daw nito ang iyong bungo. Babantayan mo to? Ha? Ha? Babantayan mo tong uppercut ko? Kasi once na malingat ka lang ng malingat ka lang ng sandali at ma-uppercut kita, tandaan mo yung bungo mo, wawasakin ko talaga. Street jab at hook ang pinakita ni Jermel Labrador sa kanyang training at sinabi pa nitong kabahan na kayo dahil pag si Haring Bangis ang kumanap ay siguradong goodbye career. Kaya payo nito sa kanyang mga kalaban ngayong papalapit na The Barrel of YouTuber Season 3 ay bantayan ng kanyang pinagmamalaking uppercut. Straight punch, then uppercut. Kabahan na kayo. Kung sino yung susunod ko mga kalaban, ikasa muna. Basta mabantayan mo lang yung uppercut ko ha. Hindi. Gusto ko lang paalalahanan. Kasi once na tinamaan ka nito, goodbye career. Kahit sino pa yan. Tapos ang career. Goodbye ang career. Ha? Babantayan mo to. Wala ka nang ibang dapat bantayan. Eto lang. Ha? Ani pa nito mga idol, kaya daw niyang tanggapin lahat ng suntok ng kalaban at hindi ito tutumba. Ngunit bakit ka nga ba sa salo ng mga suntok kung pwede mo naman daw ilagan? Aniya. Fast acting. Ako kasi coach, kahit kaya kong tanggapin yung mga suntok, kaya kong tanggapin yan eh. Kahit malakas yung suntok, hindi ako tumutumba. Pero syempre, bakit mo tatanggapin kung pwede mong ilagan? Di ba? Tama. Use your common sense. Use your coconut shell. Di ba? Pwede mo naman ilagan eh. Bakit mo tatanggapin? Di ba? So yun, let's go. Kaya sa paparating ng The Barrel of YouTuber Season 3 ay sigurado akong maiiyak na naman. Ang mga ensayo na ipinakita ni Jermel Labrador ay wala pa sa kalahati ng pag-iensayo ng taga-Kabisayaan. Kaya sa ngayon pa lang mga idol ay nakikitaan na natin kung sino nga ba ang mananalo sa laban na ito. Panoorin natin ang video na ito. So yun, let's go. Straight, then 1-1. Dalawang straight. Tas... Okay. Straight. 1, 2, 1. Straight. Damn! Teka. Okay. Nagawa natin na maganda eh. Siyempre, pahinga. Pahinga. Di ba? Recover. Recover. Oh, recover. Ganyan ang mapapayo ko sa mga boksingero. Yung mga nangangarap mag-boxing and nangangarap ay pagsuntuan, nangangarap sumali din sa Battle of the YouTubers. Tandaan nyo, ang pinakamahalaga, yung recovery. Ha? Kasi pag hindi ka naka-recover agad, mahihingal ka eh. Useless. Oo, useless, mapapagod ka. So yung pinaghirapan mo ng ilang taon, mawawala kung wala kang resistensya. Ha? Kaya ako talaga, resistensya rin inaaral ko ngayon. Recover. Oo. Game, sa pang ganun, maganda yun ha. Oh, straight. Straight. Whoop! Sige! Whoop! Straight. Ayos to. Straight. Wow! Straight. Ay, ganda nito. Straight. Pucha, ganda sa vlog na ito. Fast Ang motion. lalakas pa naman, no? Fast Ang motion. lalakas pa naman, no? Hey, fast motion. Hey. Fast motion, okay. Good. Ilang set yun? 5? 5. 5 set yun. Sigurado, yung gagawa sa akin ng mga pag ganun-ganon, hilagan ko lang. Hilagan ko lang yan. Ha? Parang gusto kasi yung nakaraang ginawa ko kay yung nakalaang laban ko. Take down. Take down siya eh. Tapos yung stance ko doon parang nakaganon eh. Gusto kong baguhin eh. Pwede ba? Baki. Baki ba daw? Baki. Dempsey roll. Let's go. Dempsey roll? Gumagano. Dempsey roll ba daw? Dempsey roll. Ay, putya, bago. Hindi, pero hindi ko muna ma-masterin to. Gusto ko masterin yung uppercut eh. Uppercut nga tayo. Putya, naririnig ba yan? Ha? Naririnig ba niyan? Mga Bisaya people, naririnig nyo ba yung ganong kalakas? Ha? Pero sa mga Bisaya, naririnig ko. Puro ganun yung Bisaya eh, naririnig ko eh. Puro sigaw. Pero wala pa akong naririnig na solid punch. Solid punch, parinig natin.
Yun. Power. Hey. Solid punch, man. Diba? Power, power. Ah! Hey, yo. Nag-iinit ng mga kamay ko. Ha? Damn! Medyo nakapagod din mag-training. Pero syempre, if you want to be the best, Train hard. train hard. Bigay mo lahat. Give your all. Ha? Pero nakita nyo yung training ko. I'm giving my all. Hindi lang kasi to para sa akin eh. Para sa buong Manila boys to. Sa buong Luzon. Ako ang hari dito. Dapat ako ang magsimbolong malakas. Ha? Kita nyo ba yung ganon? Diba? Malutong. Kaya abang-abangan nyo lang to ngayon, ha? Sa next event namin yan, makagago. Sabihin mo sa bata mong Bisaya, aabangan nila to. Ha? Itong mga uppercut na ganito, boom. Boom. Ah, shit. Medyo sumasakit na yung ano kasi syempre nakapagod din talaga. Ha? So, ayun ang aking training for today. At ako'y nakatamad na rin talaga mag-training kasi sobrang lakas ko. Hindi ko naman kailangan mag-training eh. So, actually, nagpapapawis lang ako. And, uy, what a shame, man. What a shame. Nakakahiya, oh. Yung mga gantong gloves, nasisira yung loob. Kasi, alam nyo ba kung bakit nasisira yung loob? Ayan, oh, pakita mo. Oh, alam nyo kung bakit nasisira yung loob? Yung labas kasi, hindi malakas. Pero yung inside niya, yun yung nasisira. Doon talaga napupunta yung impact sa loob. Ganun ako kalakas, di ba? So, ayan. Yun lang aking masasabi for today. Kasi balita ko yung mga tropa doon. Hindi, bahay lang tayo doon. Bahay-bahay lang. Kasi balita ko yung mga tropa doon. Nagkakayayaan ngayon ng ng inuman. Eh, syempre, kailangan nila ng malaki mag-ambag. Eh, di, syempre, punta na rin tayo. White Plains tayo. Ay, inumin. Yan ang mahirap na naman. Mga iniinom. O, ano? Isip ka. Kahit name your price. Di ba? Name your price. Huwag kang magtipid. Yan ang sinasabi ko sa inyo. Mag-iinuman kayo, wala kayong pang-ambag. Nagtitipid-tipid kayo, huwag na kayong uminom, di ba? O sige, sabihin mo, huwag kang magtipid. Black label sana. Black label. Sana panood nyo mga idol, ano ang masabi nyo? Isa nga ba ang uppercut ni Jermel Labrador ang dapat pag-ingatan para sa parating na labanan? Mag-comment lang. At hanggang dito na lang tayo mga idol, at kung nagustuhan mo ang video na ito ay naanyayahan kitang i-subscribe ang ating channel. Ako ay nag-upload ang 1 hanggang 2 video araw-araw. At ang susunod na video na i-upload natin ay ang inaantay nyo. Maraming salamat. Goodbye.